Ito ang DAP CF. Ayan. May visor din siya sa taas. Ayan yung mukha. Ito yung salamin. Ilaw. Tapos meron siyang fog light sa ilalim. Ayan yung bumper. Ito ang side mirror niya. Tapos DAP CF 85 460 horsepower siya. Yung gulong sa harapan. Dito yung battery. Ano to medyo ginagawa. Ito yung on off nya. Tapos ito yung bukod. Taas. Bubble top kasi yan. Ayan. Ito ang fifth wheel. Adjustable din siya. At single differential lang. Ayan, ordinary lang din yung sa likod, spark light. At andito yung tangke ng hangin. Meron din isa doon. Ayan. Tapos yan, airbag suspension na rin siya. Dalawa dito at dalawa rin doon sa loob. Talagang parang napakatibay na ito. Ayan. At yan, ganun din, nasa 700 liters siguro to or 900 liters. Ayan yung fuel filter andito sa likod. Ayan yung filter, air filter. Tapos ganun din, dito rin yung ng tambutso. Sa DAP CF, meron din siyang 3-step. Siyempre ganun pa rin, pag-aakyat ka 3-point contact. At meron siyang lagay ng toolbox dito. Nandito yung para magbuksan mo tong sa gilid. Yan, malaki din spasyo nya, marami kang pwedeng ilagay. Ayan, 3-point contact pa rin. Nandito ako sa may driver side naman. Ayan, ito yung loob na. Ganun din, may makakatayo ka sa loob. Ito, matangkad na ako, 5'7" ako. Pero yung taas pa rin. Galing. Tapos ito yung passenger seat. Ayan. Ang ganda ng tela. Leather. Tapos meron siyang armrest. Ito. Nakakapagtahinga ka. May armrest. Yan yung higaan ng pang double deck. Yan, mayroon pang may box dito malaki. May box doon. Ito yung dalawang speaker. Tapos ayan, may window pa rin sa taas. Yan, parang sa manto may ito yung nya. Yan, may visor kapag dyan mo lang siya pagka babalik mo. Tapos yan, may lamp dito sa bubong. Tapos yan ang manabela nya. Yan. Tapos ganun din, power window din. Ito, ma-adjust mo yung salamin mo. Ito yung sa wide, ito yung sa taas. Yan. Tapos ito yung sa ilaw nya din, katulad din ng siya. Ito yung parking brake. Ito sa retarder. Tapos ito sa drive. Ito, automatic na rin siya. Neutral, drive, reverse. Yan. Sa aircon. Ito yung stereo nya. Ito yung tutulong sa'yo sa uphill. Yan. Ayan. Driver seat.